kaibigan, nandito kami sa dagat, dito sa Tahongan. Mag-harvest kami ngayon ng tahong. Dahil medyo kinakapos na naman ngayon si Boboy. Ayan, kahit sobrang ginaw, nagpumilit na magsisid para makapagbenta tayo ng tahong ngayon. So yun, umpisa natin. Ayan, nagre-ready na siya ng kanyang mga panlaban sa tayom. Matitinik niya sa ilalim. Yung nasa paa, yung pangkampay, para hindi siya masugatan, saka mabilis lumangoy sa ilalim. Shoutout ako mamaya. Ngayon na, ano siya, sino siya sa shoutout mo? Shoutout pala sa'yo, Gini Biranya. Yung kasama ko kahapon. Maraming salamat. Pinasaya mo naman ako. Yun. Sana all. Sisi daw ng taong para makagala ulit. So yun mga kaibigan, umpisa na si Boboy magsisid. Sana marami pa tayong makuha rito. Simula nung nilagay ko yan, isang beses pa lang yan na harvestan. Eh ngayon sabi ni Boboy mag-harvest daw dahil wala yata siyang pera eh. Pati na rin ako, wala na. Sagad-sagad na. Ang hina ngayon ng ano, ang hina ng hulihan ngayon sa ano namin, mga pandagat, yung bubutrap, mga pangalimasag namin. Sobrang hina, halos yung latag kong 35 pirasong bubutrap, muhuli lang muna ngayon ng 1 kilo. 100 pesos lang, pang gasolina lang. Kaya naisipan namin na kumuha muna nitong tahong. Ano meron? Meron pa boy? Meron pa naman daw pa isa-isa, kaso madumi. Yung kinapitan na ng mga kurakding, tawag sa amin dito sa Bicol, kurakding, yung putik na tumitigas sa ilalim. Eh, ano naman yan, pan-December ha. Saka pinatungan daw ng similya na maliliit. Kaya hindi niya makuha yung iba. Nakadikit na dun sa malalaking tahong. Sayang naman kung pirsahin. Dito sa aming lugar mga kaibigan, yan lang mga tanging hanap buhay dito na tahongan. Yan, sa dami niyan, kanya-kanya may-ari yan. Kung meron ka lang naman kawayan sa bundok, ilagay mo na rito kasi sa loob ng 6 months, 7 months makaka-harvest ka. At kapag nakachamba ka ng similya sa 100 piraso mong kawayan na yan, yung mga 30,000 makukuha mo. Kaya dito sa amin, yung mga panganap buhay namin dito, lambat, tsaka ganyan. Ito, hindi mo lang inaasahan siya. Basta pausok nyo lang dyan. Yun. Tapos yung pang-araw-araw mo, lambat. Habang naglalambat ka, dadalaw-dalawin mo siya, lalo pag may nakita ka ng similya, para mabantayan mo siya. Kasi minsan, hindi naman talaga naiwasan yung may kumukuha. Okay lang kung pang-ulam. Mahirap lang kung pambenta na. Pangulam, walang problema yun. No problem, pangulam eh. Ano boy? Malalim pa? Mamaya, babaw na yan, low tide na eh. Ano? Meron? Dumi ba? Maraming dumi. Bali madumi, basta ganda yung may lilinisin kisa sa wala. Maganda na may lilinisin kisa sa wala. Ito nga, dami linisin. Ito na lalaki ay may mga similya po bali pangulam na lang yan.
May dumikit nga talaga maliliit. Hindi pa pwede yan. Ito mga ganito lang kalalaki pwede. Dami linisin nga. Okay. Linis muna tayo. Yun mga kaibigan, tapos na tayo mag-harvest. Hindi na inubos ni Buboy dahil marami daw nakatikit na mga maliliit na tahong. Saka konti rin yung mga naunang kumapit. Sana yung susunod na mga nakatikit dyan, maka-harvest tayo ng maayos-ayos. Ito lang yung nakuha natin, no? Hindi lang. Ayan lang, oh. Ayan. Saka yun, may linisin pang konti. Ano yan, boy, yung ano mo, may laman yan? Makailang kilo lang kaya tayo ngayon. Ayun, meron din, no? Mga 7 kilo lang. Saka to. Siguro mga ano lang yan, mga kaibigan. Nasa 15 kilos, 20, no? Mga 20 kaya tayo, boy. Pero doon sa taking taungan, dami. Ayun. Pero Disyembre pa kasi para sa mga inaanak ko doon. Yeah. Ayaw ko nang walang natatanggap sa aking inaanak ko. Bait naman, di ba, boy? Sanay na ako sa aking mga ninong at ninang. Hindi ako nabibigyan. Ayun palalabs mo. Saka na yun. Ayaw banggitin dahil nahiya. Kasama raw niya lagi kaso hindi niya masabi na Yarap tayo yan. joke lang. Wala na joke. Joke. Sana kung napanood mo, ayos lang. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga silent viewers ng Tempay Garong, thank you sa inyo. Kahit bihira lang kayo mag-upload, andyan pa rin kayo mga kaibigan. Yun. Sa mga solid supporters namin, thank you. Hanggang dito na lang, bye bye. Boy, bye bye ka na sa mga ano natin, viewers. Hi mga viewers, thank you sa lahat ng yung pagsusuporta sa amin ni Paigarong. Yun. Ayun, ako muna. Shout out na rin sa mga Bicolano vlogger, Sorsogon vlogger. Sila Luis Salgado vlog, Sam Backyard, Boy Asim ng Kasiguran. Boy Asim ng Kasiguran, Randos Motovlog. Yun. Saka si Sandy Oragon Official. Shout out sa inyong lahat. Baka may manok kayo dyan, nagkanin na natin yan. Shout out na rin sa mga viewers, lahat ng viewers. Kasi ano taga, malit yung ito sa dito. Yun. Yun mga kaibigan, bye bye. Gagi, Garong, yaman naman yung